It's me again. Welcome back to my channel. My name is Noland and I'm here in our house in Pandi, Bulacan. So, kakauwi ko lang kaninang hapon. Namili ako ng paninda kasi magtitinda na kami ulit ng Mangoshake. And that will be tomorrow. Tapos, after that, nagpagupit ako. Look what happened to my hair. Para siyang walis. Hindi pa kami naliligo. Katatapos lang namin mag-dinner. Ulam namin is tinola chicken. Tinola chicken, guys. So, tapos na kami. Oo, tapos magta-try kami ng product namin. Titikman namin syempre bago siya i-serve sa customer for tomorrow. Okay? Apa. Okay. So, babalikan ko kayo. Ang lupot mo eh. Babalikan ko kayo pag gagawa na kami, okay? Bye! Bye-bye! Talaga ako dito. So, gagawa na kami ng aming mango shake. So, this is the ingredients. Tawag ito. Well, blended mango. Fresh mango po siya. Tapos, binlend na lang namin. Then, sugar and tapioca. Tawag din nila dito is black pearl. This one is caramel syrup. Tapos, Oreo, crushed graham. Then, toppings. We have chocolates. This one. Maingay ni Job. Job, huwag ka maingay. Then, chocolate sprinkle. This one. Ayan. Tapos, ano pa nga? Whipped cream. So, we have whipped cream. Pero mamaya papakita namin sa inyo kung paano siya gagawin. Okay? So, ayan na. So, since marami kaming kakain, medyo madami yung ilalagay na ingredients kasi pupunuin nyo isang blender. Then, after that one, sugar. Then, condense. Before, naglalagay kami ng evap. Kaya lang sumusobrang tamis na siya. So, condense na lang siya tsaka sugar. Yung background ko si Job, maingay siya. No. So, yan po guys, malapit na matapos. Then, ice. 1, 2, 3. So close up.
before ginagawa namin is una yung ice, tapos ingredients sa ibabaw. Kaya lang, medyo matagal siyang mamix. So, Maka! Kulit! binago namin. Chop, chop! So, ngayon, ipiprepare na yung paglalagyan. So, first is lalagyan siya ng caramel syrup sa gilid. So, since kami lang naman ang kakain, wag masyadong madami. Chocolate. Yan. Chocolate talaga, oh. Chocolate. Yan. After sa caramel syrup, yung tapioca o yung black pearl, lalagyan na yan sa ilalim. Hoy! Balik! Ka! Balik ka ba? Ikaw tumula. Mahirap talaga mag-vlog pag may mga bata kasi sila yung nagiging background doon sa... Sarap. Ako chocolate. Ah, po. Oo. Yan. Oo. So, fresh pa yung black pearl kasi kakaluto lang. Yan. Ito ang chocolate. So, same goes doon sa ibang baso, ganun lang din ang mangyayari. Chocolate. So, ito na siya. Siya. Yeah. So, ito na siya. Finished product. Finish pala. Finish. Ito. Hello po. So, tapos na. Ubus na. Hi. Higop na higop. Ano lasa? Lasa... Sarap? Hindi. Hindi. Lasang Naubos ano. mo nga eh. Lasang ano. Lasang coconut. Coconut. Job, anong lasa, Job? Nice! Anong lasa? Coconut. Coconut. Masarap? Coconut daw. Coconut? Ay, madumi. Dalawa pa yung... Huwag mo sabihin hindi masarap, dalawa pa kutsara mo. Masarap. Sarap. Masarap. Kaya mabili na kayong bukas. Sabihin mo, dali. Bili na kayo, sabihin mo. Bili kayo, hindi. Akin na yung mga ano. Punasan mo yun. One, two, three, go. Sayang yun, ito na.